sabi kita. Nano? Ano? Hello guys, so at so kami ngayon kining Bulaon, kining Meeting Grounds Coffee House. Ayan, at abi ako ring UKI family. Ayan, at tita ka banding. Ayan. Hello, ay target. Ayan, so along the highway na muning kain ni guys sa Bulaon. Ayan, balo yung siguradin. Ayan, pangabagya guys. I-prank tala rin abet. Gulwan tala rin abet guys. Ay di pining pabalita guys. Ay sa ring United Kamapangan Influencers, may invite la po king Bayan Bukla ng business Sir Louie of Puerto Pampanga. Ayan, at miyabi-yabi kami pingay ni Bingi at may nakit kaya pang lovebirds. Oh, loko. Enjoy watching guys. Ako guys, pamaglok ang bula pa ako. Kumusta na ka man sir? May pogi pa rin. Ito ko tagya, di ba kay may yari kang psychology? May yari psychology. Psychotic. Psychotic ano ba rin? Ayan, so may yari yung psychology sir. Ano mga sabi mo karatang taong bisang magkaing pero naman? Happy birthday. Biasa yun. Ay, karatang bisang, timo kayo natin kain kaya numanala naman kayo. Nanong kaya? Nanong sabi ko rin lang. Karatang bisang, timo rin bisang nila magkain. Kasi may kanya sasyan. Kas ring kay now. Pangulado na si yung kakatem. Magaling yan. Thank you. Guys, kaya bitayong admin na ng Tunay Kamapangan ni Sir MJ Manabot. So kung tayo mo nunanong kay, kumusta kayo? Kumusta na ka man? I'm good. Siyempre yung Kamapangan, okay ko po. Ayan, so ati ko kutang kaya ka siyempre, kaya mo dito akong magtinam. Ano nga sabi mo ka rin ng tao yan naman kayo? Ano? Kaya taong misan, bisa lang magkain, pwede naman nakikain. Kaya ka maburet. Ayun, inasagot, nasa buya, inasagot. Alibat, ano nga sabi mo ka rin ng taong bisang magkain Timore, hindi bisa kayo, hindi mo naman nakikain. Baka niyo sagot na ka mo siya, Maylin. Lubipat na. Kaya betaya rin ni Sir Buboy, metong ka rin member na rin UKI. Ayan. Di ba kay ka teacher ka? Yes! Teacher and volleyball player. Ayan, so nanong nga sabi mo ka rin taong kaya, retang mapagkaya ka rin kayo. Nano? Retang taong mapagkaya kang kalubat ng kayo naman. Nano? Sir Louie ang very Pampanga guys. Congratulations sir, king successful na ni Kaya. Ayan, so kamusta na ka man? Mako-conscious ko po kasi babaging arong ko kay arong na thank you so much for coming. Salamat po kay support of Bells. Ayan, thank you na kay pag-invite. Pare kaini. Patang po muna. Dito ang bisang magkaigit ang kay mga naman sa board. Saning ko tang mo wala mo kaya pababaya ball. Ano nga sabi mo ganun kayo? Sabi ko Karela, sama Santa Embiedo. Sama Santa Embiedo, baka nito. Sale sa'yo. Yes. Kasi po nang semasan wala makatuklip yan naman. Ela buwagag ukay-ukay. Well organized. So ito. Saka pala mo naman. Pala mas masating isagot na kita putang ko guys. Thank you, Bells. God bless you. Thank you, congratulations. Please visit Meeting Grounds Coffee House. Bye! So next time ang interview ni Metong yan naman ka rin UKI member, syempre. Hinga po ng apos sa ring. Nano naman yan? Di ba kaya ka, di ba? Mestro. Di ba, mestra ka, kaya ngayon tuturo. Pero mag-resign niya rin ka, no? Sali ako, joke niya ito. Retang estudyanteng kaya, retang bisang, retang bisang bumutalag yung kaya, pero naman na kaya. Nakasabi mo rin. Nano? Kakain mo na, makakain mo naman pick up, mestra ka pa mo. Di naman retang estudyanteng, di ba, bisala mo tayo kay Metong Alugal? Pero ito naman nakakakwento mo. Ganalo, John. Painawan mo yan. Baka dyan lang. Yabi pala yan yung effect na ng pekain eh. Baka masigla na pa man dyan balad. Kukunan kaya. Ate mamig bayo? Ala naman eh. Ayan, so guys, Tiago guys, ayan. Ayan, syempre susunod naman. Ikiyakata mo pinakabalagong kay UKI, ayan. Ibudang, ayan. Kamusta ka, Dang? I'm okay, I'm great. Thank you so much guys. So, it's nice to see you again. Siyempre, anak, kasaya dahil kikaluguran ko.
karagul pa magbayo kaya. Kaya ang ugali, ang appearance na, yung appearance na kakita mo po, yung ugali, lalo yung mega lakat, lalo yung miracle followers. I'm so happy for you, Bells, baby. Wala ko makitang. Paano Ayan, so syempre bilang pioneer kay Pampanga, komedyante kay Pampanga, manyan kami mong advice, ne? Nano mo rin mong sabi ko na kayo. nga sabi ko Dakal salamat. Karakal lang sinabi, eh. Butang original, guys. Thank you very much. Ala, no? Sunod tamo na mag-interview ni Meto ka remember mo naman yung UKI? Rod J. Yarin ako. Yarin ako. Sinabi ko. Ala. Ayan. Rod J, guys. Ay, hello, pare. Naririnig ako dyan. Ayan, di ba kay kapat? Hindi ako natalon. Pupunta ako para doon. Mag-aral ka ba, di ba? Yes, pare. Ayan, so, manyan. Ano makasatingin camera mo, pare? Ali, masalaw. So, manyan kami mong advice si Meretang mag-aral. Puta ka, liko mo naman. Ayan, tanong ka sabi mo ko retang mag-aral. Lulog kayo na naman ako. Ito mag-aral. Ito mag-aral, pero putang matsunog ang kain ng tumakan. Sige. Sabi ko ka rin mag-aral. Magpatuloy kayong mag-aral kung masalis eh. Tularan niyo ibes. Baka kanya eh. Gulo na. Beto kayo na. Okay, Bet, last na mo. Nanong masanting? Sandeng, yako. Okay, thank you very much. Thank you. Puta ka pa! Ano, may interview. Gilo na naman. Apo sa regla, may kapupo. Okay, ati ko putang kayo. Sige, ano putang ka ako? Bakit mapalit ang garapata? Puta rin tayo. Siyempre kaya betaya rin ng Meto ka remember na nga. Yuki ay i-babaeng Kapampangan. Ayan. Kumusta na ka man? Okay mo po ay ni mga yayat. Iyayat ko. Mga yayat mo. Ala ka. Ate ko mong kaya ko ito, siyempre, timukan nila taong, boy ko, kaya ka, di ba, good advice, magaling ka mag-advise eh, di ba? So, na lang kasi mo ka taong bisang magkaya ka na biyabira ng mga. Ay, naitintay ko, magkaya kayo po ito. Oh, galing mo. Baka namin ang itin dyan ito sinabi ko. Ito mo, kaping kaya. Ay, wait. Ay, what? Yeah. Galing na rin. Tao yata kang JD. Thank you. Bye-bye ka guys. Mag-follow kayo. Thank you. Member niya rin ng UKI, Sir Alkin na ng Exploring Pampanga, Tarlac, Philippines. Ayan, so, kumusta naman? Mayap. Ayan, hindi may manara ka pinipanayang kalakarela. So, ano mo nga sabi mo ko rin bisang mag-kaikirat na kayo mo naman? Magkailo, tsaka de kayan. Oche, akay dan eh. Karinde akay. Aburo 7 nung pakaylo, kaya dyan mo. Basta kinaime, nung eme kasi kakayan, makay. Sapagay, tika po to. Sige, salamat kay pamangay mo na. Sige. Sir Alkin, thank you. Story Pampanga, thank you. Papangaylo talaga rin. Ayan, hello guys. Ayan, so isusunod ang interview ka na akong pinakamamahal. Beka. Ay, sa interview. Ayan, so kami tayo, Miss Daniela guys, mag-follow kayo kaya Beka ka rin vlog. Ayan, so, bilang kay negosyante. Ayan, nano mong IMP Abuels ka rin tabi sa magdala. So, ayan guys, ako po yung Miss Daniela. Siyempre, pakilala kayo pa yung sarili ko. Nga, sabi ko po, kitang kukutang ng Bells TV kasi yung balam naman, ba't mga ito po, amin po ito. Salamat din. Si Raya naman pala buntukin ng Miss Daniela. Yung ano yung asawa ko? Yung pala kasama na, ayan. Ayan, si Raya naman buntukin. Wagi. Kaya betaya rin ni Madam Gara, Pampanga Good News. Hello po. Ayan, so, the vlog na is na lifestyle. Siyempre ako nang taya mo, karing gagawa, nag-yung ayan, so kung ako mo bilang vlogger lifestyle. Ano mo masabi mo ka rin bisang magkaya mo naman ka rin kayo ginagawa? Hindi, kakala ko yan. Ba't mahilig ko? Ulitin ka na. Ayan, siyempre, kahit tayo ngayon panahon, di ba, bisa lang mag-vlog, lifestyle, or cooking show mo. Ano mo nga ayabiya mong kaya ka rin ang bisang kayo? Sige. Detang bisang mag-vlog na kayo ngeni. Kuma kayong cellphone, kuma kayong mic. Yes. Umpisan nyo na. Di ba? It's now or never. Yes, so at di ba, Ate Jan, Pampanga Good News ko, mag-follow kayo kanina for more information. Ate Jan din Next naman, ayan, may Pops Prime, ito mo naman ka rin UKI members. Ayan, di ba mag-motovlog ka? Yes. Ayan, so kumusta naman ni pa mag-motovlog?
As of now, medyo may bisita mo guys siya, pero all goods naman. Siyempre, tuloy-tuloy tayo pa rin tayo paborin kaya katamong moto vlogging. Yeah. So, siyempre, kumukutang kaya kami itong kareng bisa mo naman magkain eh. Nanong nga payo mo ka rin ang bisang magkain mo naman? Kareng? Kaya rin ang bisang magkain mo magkain mo naman. Awa, balo ke, ikaye? Awa. Ikay yapin, todo. Yan, ingapayo ko kang kay, panay ka magkay. Kasi ret ang makanyan, panay lang makanyan. Okay, so, Antijan be pala niya. Yeah, Pams Fry guys, mag-follow kayo po kayo. Thank you very much. So, isusunod tamong interview all the way from Makabebe. Ayan, yung aesthetic na ni Makabebe guys. Ayan, John Magat. Alright, hello John. Kamusta ka? Okay lang po. Hello mga ka-aesthetic! Ayan, so, mag-aral ka ba, di ba? Oli na. Kakatapos lang po. Oy, fresh graduate. Ayan. So, ayan, bilang fresh graduate, ano mong advice ka rin tabi sa magkain mo? Kareta pong? Kaya tabi sa magkain mo rin naman. Naso. Reklak ko yata. Di ba, fresh graduate, di ba? Wala nung kasabi mo rin tabi sa magkain mo naman. Hindi na doon. Sagutan mo eh. Kareta po. Dala, prakita joke. Congratulations. Thank you very much, John Magat. Follow kayo guys. Ayan, so yarinig ka katam kalokwan. Ayan, so congratulations Sir Louie of Very Pampanga. Ayan, meeting grounds. Ayan, kanya mo nga along the highway of Bulawan, papunta Bulawan guys. Ayan, tal-tal po salamat kayo sa God bless us always. Thank you very much.